Pastila ni sa kanan. Gumpa na yun. Kahit na mapuslan. Saan na kanino? Oh. Parang makwartahan ko ni. Naama ito'y ginugdungog nga sa Efren. Yang siya Efren. Mamalit sila sa kanan. Para nga mapuslan ako. Magamit pa na ako ang halin. Ako ni gato niya. Pagkonsulta ko ni, o pila iyang presyo. Kay, di naman sa kung magkansi o sakyanan kay, bako pa mag nakapalit ang porlon. Pasahiro pa. Kini, may naginig katapimbang para sa magamit ako. At doon ko to siya, naamdo siya sa Aliwanay, Balanban, Cebu. Nasa to siya sa Pundol. Hindota. Wow na gini. Sus, tao may pagbasa din, kung kumambasa. Ay, so, i-print yun. Diyan siya, mako na gini. Naagulong siya niya. Mayroon ako nung ng tao niya. Wapo sa paringhan ako. Ako ang doolon. Boss, Janagol, ikaw mo i-print, boss? Oh. Sus, daan bigyan ko nga. Gwapo gini nga tao. Liwat gina ko sa naman. Ba't magkagwapo yun? Boss, nakadungog ko nga sa mga istorya ko din sa lungsod yun sa Balanban nga. Mamalita gyud kuno katanan sa mga klase sa pagpaw o inyo sa mga sakyanan. Oh, basta sakyanan, ako patanaw sa akong tao. Sa to pa nimo sinaligan mo imong patanan kay tuam ko sakyanan dito boss nga. Di na ako maapuslan ba kay kapalit mo ko bago sa sakyanan nga purlon ba di pasiruan. Nya ako na tong ibaligya ni Mang Osa. Sige, patanaw ako sa akong tao. Sige boss, mas bayan noon kay bro, ang katingad gyud na sa imuhang palit sa sakyanan. Kada usa gyud Dismil. Dismil. Dismil ang multicam. Pero karita sa ELF 50. Karita L3 25. Sakto. Nindot gid ang imong patakaran diri boss kay naa gyud tanay klase sa presyo sa sakyanan ba. Nya og pananglitan og buhay sakyanan. Way halin. Sakto sa buhay presyo. Sige boss, antor ko kay ipasunod lang imong tawron kay ako to ipaguyo diri. Sige. Oh, di ba napa mo kay Diyan siya sa Bundol? Oh, pwede mo ba ito? Sige. Sige boss, ato ko boss, lahat ka. Ato ipaguyon. Okay, siguro hindi ka ba ang ingon na busiprin nga. Kati. Pinagiyan. Oy, boss, ikaw may bata-bata ni busiprin? Oh, okay ba ni? Okay, mo ni na akong balik boss. Okay. Okay. Ako ang ito yung paligya mo. Hindi na yung gamit. Huwag mo na yung purposan ba? Natungkod na kayo. Wala tayo mag-inipin ko. Hindi kami yung purposan. Sa susunod, kung sa magamit na si Jiba ni mo halin ba? Sa mabagbabag na malata, kayon ang ulos kaya. Oo, ya, sige na. Liga, nagkakaragoy ka na eh. Oh. Haba rin. Kapit. Aw, kupito ka ni papel, pero di naman magamit. Wala na. Sige, useless. Yeah, okay na ka. Display na palit. Sa buti ka, maungo pa ito sa print. Okay na kayo. May problema na ko. Okay na lang, kaysa magamit. Oh, kaysa malata na. Sige. Pero na po kayo mga laing katigunon. Oh, sige. Ino na ka. Paguyan ako eh. Oh, pagoy na. Paano ba dito si Dan? Oh. Boss! Sige. Buang na. Hawa na kininod. Mas maayo gid ang sakyanan nga makadisturbo, di na magamit. Imo na gyud baligya kay magpuslan pa gyud. Nya na ay maayo mamalitay. Si Efren dyan siya sa lungsod sa Balanban. Padre, buha pa na ng tikat. Wala para ba, boss? Okay. Tingnan niyo, manang nagbayad. Ismail. Tingnan ko ng mga pizza. Ilain na niyo yung mga mulye. Yung mga makina. Yung mga differential. Kaya ito na i-deliver ng hapon. Okay, boss. Ako yun si Bossy Friend nga. Okay na. Ang galing. Tingnan na niya. Siya. O ilain yan. Gini. Telescopic. Wala, boom. Hydraulic boom. Boom hydraulic. So, ilain na kaya ito nang ibaligyan o separasyon ha. Ngayon mga pisa mga
wheel Ka naman spring. nobila, boss. O ka naman bila, paano nyo kay na-order si Boss Efren na nga, mupalit sila na. Ha? Ya, pwede na siya po na siya, mabaligyan na ito, kung na yung mga kusumin rin mo, rin. Ha? Transitor ito, boss. Pwede na siya po ng tinilititor, ilain siya, kay ato na si Bidya sa mga sa kanan, nila ni Juan, sa kumpanya. Na ako yung mga kontak ka ng mga kusumin, ihog taga niyo, kay ato yung gibili ng buhos ani nga, kita na yung presyo ani. Ha? Boss Okay, Efren. boss. Sige, kaya ako ito Boss Efren. Ha? Okay. Sige. Nagiri ako ang sakyan ano, pinagmula rin, pero di na mo gamit. Ang importante, mapuslan ako. Ay, boss! Nanaw lagi ka riyan ay? Oh, ganyan ka? Ada pala Kidugay, ano na yun? Kundi, nagkaan mo ngayon yung mga sinapsap rin, boss. Mauna niya ang sakyanan pag nga imong nagkaan, look parehas ko ah. Di ako pasabto talaga bisag nag-uol ka ba kana multikab mo imo na ibaligya nga karong pa kina kini nabaram gini giputol na mo. Mau ba? Oh nabara ni. Abi ni gunsa kini nga mong cutting blade wala mo piling sa kanan. Basta mga di na magamit sa giya, palit mi katingon na muna nabara kanang mga mga dump truck. So sa klase sa kanan basta mga sa kanan automatic ni i-print jang sa amo na katingon yung mga kanan. Ya, kiri, boss. Kining sakyanan na, boss. Oh, ini auto ni. Oh, katingon na mo ni auto. Katingon ba rin mo, boss? Katingon 5,000 na palit na mo ani. Ano kuna ko na rin, boss. Ano? Ay, lang sa taon ko. Papo pa man sa ako, sakyanan pa sa palit porlon. Hey! Okay mga katungsok no, dagan kayo salamat usbon ako sa inyo ang pagsuporta sa kong channel. Unya na ari kami karon sa Efren Junk Shop, Balanban, Bukidnon City. Okay. Bukidnon Balanaw. Bungot ako. Balamban, Abukayan. Balanban Abukayan. Yan na po si Junk Shop diya sa Liwanay, Balamban. Oh. Yang kanindot rin sa ang Junk Shop mga katungsok kay mupalit sila bisig unsang klase-klase sa sakyanan basta dili na ninyo mapuslan. Unya dili mo magingon nga alakan si kay sakto ang ilang bayad sa inyong mga sakyanan. Okay, sa to ganahan nga mga tao nga dunay mga sakyanan ko ba, duulan ang inyo ring siap ni Efren Reyes. Efren Prestoria. Oh, O nya, o gusto po mo palit rin mga pisa, mga parts, naapot sila dire. sakto. Mulye, mga boom, mga hydraulic boom sa mga bako. Kinsa tong mga sakyanan sa diya nga guba niya kuha nga budagan pa inyo mapuslan manugdan mo bligya, duula lang gyapon ninyo si Efren Junk Shop dire sa lungsod sa Balanban sa Aliwanay. Nasi daghang mga pisa nga pwede ninyo i-ilis sa pisa sa inyo sakyanan. Okay. Dagan salamat o God bless.